At this moment, pipili ka sa tatlo. Ladies and gentlemen, saan mo gustong pumunta? Sa dollar na lang kasi sure na. Oh my God, ladies and gentlemen! Thank you so much, ladies! Dito siya sa Apo! Palakpakan po natin. Ha? Ang yakap, yung yakap nila nagkakahiyaan sila kasi nakatingin ba naman kayong lahat? Ako biglang nagising ang lahat, ha? Oh! Gagawin mo yun, mama! Oh! Ay! Oh! Pero tulak ko ba? Sige!